Good noon mga kababayan! Maya Pogto po kabalen. Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic sa programang ito. Pag-usapan po natin ang iba't ibang patok at trending topic dito sa Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong tanghalian. Live po tayo sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV at maging sa ating official Facebook account na CLTV 36 Official. Today is March 24, 2023, araw po ng Biyernes. Eto na, Biyernes na muli. Parang nung isang araw lang, Lunes at ngayon Biyernes na muli, and thank God it's Friday. And makakapagpahinga ang karamihan sa ating mga kababayan. Ano bang plano this weekend? Staycation ba? O magpapasyal? And syempre, nagsimula na ang tag-init. Meron ng mga pupunta kaya sa mga resort, sa mga beach. Pero ako, meron na akong nakikita sa Facebook. Yung ibang mga kaibigan ko, nasa Japan ngayon. Enjoy kayo dyan. Iba naman, nagka-canyoneering, talagang to beat the init ngayong tag-init. And ngayong araw po ay inoobserbahan ang World TB Day o World Tuberculosis Day. So, ngayong araw na ito, sana'y mabigyan ho kayo ng karagdagang impormasyon o mag-research kayo, alamin ano ho ba ang sakit na TB o tuberculosis. Alam ko, ang uri ng sakit na ito ay may kinalaman ho sa baga. Nagsisimulayan ho sa baga yung tuberculosis. And marami ho sa ating mga kababayan noon
ang nakakaranas niyan. And ngayon, kahit pa konti-konti ho yung mga naitatalang kaso, ang mahalaga po ay matutukan yan, ma-diagnose kaagad at siyempre magamot sa lalong madaling panahon. Kung kayo ho ay may nararanasang sintomas ng tuberculosis, ay kaagad na ho kayong magpatingin sa pinakamalapit na health center or makipag-ugnayan po sa inyong doktor hinggil po rito. Importante din ho na tayo ay aware tungkol sa sakit na ito at upang hindi ho mahawa sa tuberculosis. Alam ko ho kasi nakakahawa ang sakit na ito. Naway maging makahulugan po ang obserbasyon sa buong bansa ng World Tuberculosis Day. Samantala, nitong nagdaang araw ay nagsimula na rin po ang obserbasyon ng Ramadan ng ating mga kapatid na Muslim. And tuwing Ramadan po, alam ko, nagfa-fasting po sila simula sa pagsikat ng araw hanggang pong bumaba ang araw, no? From sunrise to sunset ay hindi ho sila maaaring kumain. So sa ating pong mga kababayan, sana'y more understanding po sa ating mga, syempre, ano po yan, bahagi po ng kanilang paniniwala at sakripisyo ngayong Ramadan. And wag hong intindihin po natin, we should understand yung kanilang mga paniniwala. And alam nyo ho bang hinahanap pa rin ho namin ngayon ang bagong BTS o Barangay TikTok Superstar. I-flex nyo na po ang inyong talent at makisali sa inihandang contest ng CLTV 36. Baka ikaw nang hinahanap na pinakabagong BTS o Barangay TikTok Superstar. Abangan kung sa barangay nyo na susunod na bibisita ang aming CLTV 36 truck. Paano ho ba maging BTS o Barangay TikTok Superstar? Napakadali po lamang. I-follow ang aming TikTok account na @CLTV36. Ikalawa, gumawa ng TikTok video na nagpapakita ng inyong talento sa pagsayaw o pagkanta. Isama sa inyong video ang isang maikling introduction, ang inyong pong pangalan, at ilagay dito ang CLTV36 BTS of Barangay at ilagay po kung saan po kayong barangay naninirahan. Ang TikTok video ay dapat at least o minimum po 60 seconds or 1 minuto. Ibig sabihin po, kung mas matagal sa 1 minuto, po pwede ho yan. Pero siyempre naman ho, hindi naman ho po pwedeng 30 minutes o 1 oras ang inyong ipopost na TikTok content. At i-post ang inyong content, itagang CLTV36 sa caption. Siyempre, ang mapipili po sa bagong BTS o Barangay TikTok Superstar ay tatanggap po ng papremyo mula sa ating mga sponsors. At i-announce po ang winner sa FB page at TikTok account ng CLTV 36. So join na! Join na! Baka ikaw na ang mapiling susunod na Barangay TikTok Superstar. At para sa karagdagang mga impormasyon at balita, tumutok lamang ho kayo sa mga news programs ng CLTV 36 at mag-subscribe ho kayo sa aming mga social media platforms. Nabanggit ko na ho kanina ang aming official Facebook page na CLTV 36 Official. Meron pa ho tayong isa pang Facebook page. Ito po ang CLTV 36 News. Ang ating pong Instagram account ay CLTV 36 Official. Ang ating pong Twitter handle ay CLTV 36. Sa mga nais mapanood ang mga nagdaang episodes at programa ng CLTV at ang aming latest uploads, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV 36 Official. Para sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV at sa aming live streaming, i-type po sa inyong web browsers ang www.cltv36.tv. Samantala, ang aming pong TikTok account na nabanggit ko na rin ho kanina doon sa ating Barangay TikTok Superstar ay @CLTV36. At ngayong araw ng Biyernes, usapang pagkain na naman po tayo. Nakakagutom na naman sigurado. Ang ating pong topic question of the day ay, anong pagkain ang masarap kamayin? Ano kaya ang sagot ng ating mga
Viewers, sa ating topic, question of the day. Si Melissa Villar na isa po sa ating top fans, ang sabi niya, pusit, kamatis. Alam niyo ba yung joke na pusit, kamatis? May nagtanong, Ma, ano bang ulam natin? Ang sagot niya, may pusit dyan sa lamesa. Tapos pagdating sa lamesa, nakita niya kamatis. Ma, bakit naman kamatis? Akala ko ba pusit? Oo, ipusit mo yung kamatis. Yun ang ulam mo. Next comment please. Si Marites Musngi, ito, partner talaga yan usually, no? Kung walang suka or yung iba, mas gusto nila ang pagka-partner nito, tuyo and kamatis. Dried fish and kamatis. Alam niyo ba yung tuyo? May iba't ibang klase pa ng tuyo. Alam niyo ba yun? May tuyong bataan. May tuyong rojas, ha? At iba-iba talaga. Alam ko, may Zambales pa. Pero siyempre, ang masarap dyan, tuyo. Masarap ang tuyo. Pero di ba maalat? May maalat, may hindi maalat. Basta kung ano yung saan kayo masaya, okay na okay pa rin. Samantala si Aline Angeles Suba, nasi, ampong pritong asan, kayabi, kamatis, ating bagok. Kanin, pritong isda, kamatis na may bagoong. Winner na winner talaga. Talagang yung, siyempre, no, kakamayin mo ba yung, yung pritong isda? Tapos, mas masarap, kukutsurahin mo pala. Talagang kakamayin mo talaga yan dahil hihimayin mo pa yung mga tinik ng isda. Pero may iba, matatapang kahit tinik, kinakain. Si Angelita Aquino, ito masarap din. Tinapa, talbos ng kamote, talong na sausawan, suka with bagoong. Siyempre, ang tinapa, hinihimay pa yan talaga di ba? Tapos, ang tinapa, iba-ibang iba-ibang klase. May salinas, may tamban, may galunggong, may tilapia, may bangus, di ba? Pero, ang partnership nga niya, no? Ako nga, bagoong isda, no? Bagoong isda, isawsaw mo yung hinimay na, talbos ng kamote. Naku po! Sira na naman ang diet natin. Si Rafael Makasagit Musni, paring Raf, kahit anong pamangan, basta't kaya bimeng kumain ni Jody BJ Mercado, masarap manggamat. Ba't nyo naman ako sinasabi? Hindi, alam nyo kasi ako, ganun talaga. Masarap tayong kumain kung nagkakamay. Mas may feelings kasi parang, di ba, may connection ka sa pagkain. Ano ba namang klaseng explanation yun? Basta kumain ka, masarap kasing kumain. Para po sa karagdagan, yan, nalito tuloy ako, nagugutom ka na kasi ako sa mga comments ninyo. Para sa inyong mga comments, keep on sending them po sa ating programa. Babasahin po natin yan mamaya. Pati po ang inyong mga pabate, pati mga birthday greetings. At bago po natin simulan ng kwentuhan, narito po muna ang mga malalaking balitang Central Luzon. Puspusan na ang ginagawang paghahanda ng City Government ng San Fernando, Pampanga para sa mga aktibidad na gaganapin sa paggunita sa mahal na araw o Maleldo 2023. Inaasahan daw kasi ang muling pagdagsa hindi lamang ng mga Fernandino kundi maging ng mga turista sa syudad. Siyempre, local tourists and international tourists dahil muling gaganapin ang mga tradisyon na nahinto sa loob ng 2 taon. May ulat si Liana Canilaw. Mahigit 1 buwan na ang nakararaan ng i-anunsyo ng City Government of San Fernando, Pampanga ang muling pagdaraos ng mga tradisyon tuwing Maleldo o mahal na araw sa syudad. Ito ay matapos ang 3 taong pagkakaantala dahil sa COVID-19 pandemic. Kaugnay nito, sinabi ni Ching Pangilinan ng Tourism Officer ng syudad na puspusan na paghahanda ng lokal na pamahalaan para sa iba't ibang kaganapan simula April 2 o sa Domingo de Palaspas. Sa taong ito, magbabalik tayo dun sa mga pagmamasusi ng mga iba't ibang selebrasyon natin para sa Semana Santa or yung Holy Week natin sa City of San Fernando, yung tinatawag natin na Maleldo. So ngayon, puspusan yung paghahanda ng City Government natin sa pangunguna ng ating Mayor Vilma Caluwag at syempre ang chairperson natin, si Councilor Aten Samiano, para maibalik ng maayos ang mga ganitong klase ng pagmamasusi ng Maleldo sa ating syudad.
Tulong-tulong umano ang mga sangay ng city government upang tiyakin na maayos ang iba't ibang aspeto ng mga aktibidad, gaya ng peace and order at maging ang pinansya. Sa kasalukuyan, maraming preparasyon at paghahanda ang ginagawa ng ating mga committees. No? Kasama natin dyan ang ating Public Order and Safety Coordinating Office at ang ating CDRIM Office. No? Sila yung nangunguna sa safety and security preparations natin. Kasama din ang City Health Office kasi nasa ilalim pa rin tayo ng pandemic. Kaya minamabuti nila na yung mga traffic plans natin, inaayos yan, yung pagde-deploy ng mga personnel on the ground, yung mga mga tourist assistance center natin, mga SUMVAC assistance points din, pinaghahandaan natin lahat through these offices. 3 barangay ang nakatakdang lalahok sa pagpapapako sa krus, ang San Pedro Cutud, Santa Lucia at San Juan. Magdaraos naman ang tira bakal sa barangay Santa Teresita, San Jose at Juliana. Upang masiguro ang kaligtasan ng mga kalahok, kailangan muna umunong sumailalim ang mga ito sa medical check-up. Kailangan nilang sumailalim sa medical check, at least magkaroon ng mga waiver, no, nasa maayos sila na pangangatawan, lalong-lalo na ngayong pandemic, no, at yung barangay ay ina-assist naman ng health office natin patungkol doon. Hanggang sa kasalukuyan, wala pa umunong pinalalistahan ng mga sasali sa crucifixion rites at tira bakal, ngunit sigurado na ang pagbabalik ng 62 years old na si Ruben Enaje ng San Pedro Cutud na nagsimulang magpapako taong 1986. Traditionally kasi meron yung mga may panata, lalong-lalo na sa pagpapapako sa krus. Kaya nakikita natin na yung ngayon wala pa kaming finalist kung sino talaga yung mga sasali, pero alam namin na si Kuya Ruben Enaje magbabalik pa rin siya kahit na 3 taon din na na-stop, no, yung panata niya, magpapapako siya sa krus ulit sa taong ito. Hinihikayat naman ng City Tourism Office ang tourism-related establishments na magpasa ng kanilang Holy Week schedule para sa convenience ng publiko. Kabilang dito ang mga hotels, accommodation facilities, travel and tour agencies at restaurants, tourism support facilities at pasalubong centers. Taon-taon kapag may Maleldo, talagang minomonitor natin yung mga bukas at saradong establishment sa syudad natin. Para rin yung mga pupunta dito, may guide tayo na maibibigay sa kanila at mapaalam natin ng maayos sa kanila yung information tungkol sa establishments natin. Halimbawa, kung gusto nilang kumain sa San Fernando, ano ba yung mga restaurants na bukas? Kasi baka maraming taong dadagsa pero wala namang mga makakainan yung mga ito. The same time din yung ibang mga establishments natin na are related to services kagaya ng ating mga malls, no, yung mga hotels natin, gas stations and so on. Kailangan malaman natin yung schedule nila at maipaalam ito sa mga bibisita sa atin. Upang maging maayos at ligtas naman ang pagbisita sa siyudad San Fernando ngayong mahal na araw, may paalala si Pangilinan sa publiko. Para sa mga pupunta sa Maleldo sa ating syudad, no, at sa Pampanga, kailangan ayusin nila yung mga ruta nila way ahead of time, no, parang paghandaan kung ano yung mga pupuntahan, no, alamin yung mga schedules, no, bago pumunta dito sa Holy Week, at alamin din kung saan kakain and so on, no, para mapaghandaan nila at make sure na bukas yung mga pupuntahan nila. Tapos dobleng kaingatan, lalong-lalo na pagpupunta sa mga crowded places, no, as much as possible mag-mask pa rin tayo, at at the same time kung meron tayong mga iniindang karamdaman o kaya dahil na rin sa age natin, kung masyadong bata or masyadong matanda, dapat mindful tayo na posibleng mainit yung mga lugar na pupuntahan natin. So you need to hydrate ourselves well and look after ourselves well. At saka din, let's not lose sight, o wag natin kalimutan yung essence kung bakit natin kung bakit we commemorate yung Holy Week, no, kung bakit ito ay ating binibigyan ng pansin. Kailangan wag natin kalimutan yung pagbabalik loob natin sa Panginoon bilang bahagi ng pagdiriwang ng mahal na araw. Ako si Liana Canelao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Binuksan na sa lalawigan ng Bataan ang pang-59 na Technology Business Incubator Hub sa bansa. Ayon sa Department of Science and Technology o DOST, mahalagang magamit ang teknolohiya sa pagpapaunlad ng iba't ibang industriya at negosyo sa probinsya. Narito ang detalye ng balitang yan.
Hinihikayat ngayon ng Department of Science and Technology o DOST at ng Bataan Peninsula State University o BPSU sa mga kabataang Bataenyo na gamitin ang teknolohiya sa pagnenegosyo. Huwebes, March 22 na magtipon sa Bataan People Center ang mga young innovators, researchers, faculty at students mula sa iba't ibang higher education institutions para sa launching ng Spark Kagitingan Summit. Tampok din sa nasabing summit ang pagbubukas ng DOST BPSU Sikat Technology Business Incubator sa BPSU sa Balang. Dito makikita ang iba't ibang inobasyon na maaaring makatulong sa pagpapadali ng trabaho ng iba't ibang sektor sa lalawigan. For example, we have Cloud Tech. It's a startup that focuses on urban solutions, weather monitoring system. We have AgriPot. It's a biocomposite startup company. We have RevEarth. It aims to help different institutions to track their energy consumption and of course carbon footprint. So basically, it's a convergence of technology, innovation, and creativity. Layon ng Spark Summit na magbigay inspirasyon sa mga kabataan na pasukin ang mundo ng technopreneurship at isapraktika ang kanilang mga ideya. Sinusubukan natin na ilabas yung talino, yung talento, and yung creativity ng mga students, ng mga researchers from school to communities. Kasi kailangan kami yung isa sa mga magsosolve ng mga problema na nakikita namin sa lipunan. So hindi lang talaga nakafocus sa loob ng classroom yung mga estudyante. Dapat kailangan malaman natin ano ba yung problema, ano yung solusyon, and we work with the government, we work with private institutions para mas maging holistic yung approach. Isa sa mga nagpresent ng kanyang innovation idea ang 19 years old na si Alexandra Jokson. Ayon kay Jokson, makatutulong sa pagpapalawak ng kaalaman ang pakikipag-ugnayan sa kapwa niya mga kabataan at pagdalo sa mga kahalintulad ng pagtitipon. Isang magandang pribilehiyo po ang magkaroon ng gantong pagtitipon para sa innovation po. Kasi bilang isang future educator at nag-aaral ng Tomas del Rosario College, pinapahalagahan po namin talaga yung collaboration kasi dito nagsisimula yung magagandang idea sa brainstorming. At kapag napagsama-sama mo ito, makakabuo ka ng isang proyekto na makakatulong para sa lahat. Binigyang diin naman ni DOST Secretary Dr. Renato Solidum ang kahalagahan ng paggamit ng wastong teknolohiya at siyensa sa iba't ibang aspeto ng komunidad. Sa pamamagitan ng siyensya at teknolohiya, buhay ay gaganda. Paano? Sa siyensya, teknolohiya at inobasyon, negosyo at kikita. Sa siyensya, teknolohiya at inobasyon, industriya ay arangkada. Sa siyensya at teknolohiya at inobasyon, kalusugan ay sisigla. Health is wealth. Kaya importante po na gamitin ang siyensya, teknolohiya at inobasyon at kolaborasyon. Umaasa naman si Solidum na magiging sustainable ang operasyon ng Sikat Technology Business Incubator Hub sa Bataan na pang-50 na sa bansa. Technology Business Incubation Hub ay binibigyan ng pondo ng Department of Science and Technology upang sila ay magkaroon ng operasyon at matulungan. Pero siyempre, kailangan ma-sustain ng state university to or higher education institution. First 2 years, meron kaming tulong, but eventually dapat kumita sila para ma-maintain nila yung hub. Ako si Marco Galang, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Abangan sa ating pagbabalik ang iba pang anunsyo dito lamang po sa Topic.
At nagbabalik po ang programang topic. Happy birthday. Happy birthday kay CJ Cunanan Kailao. CJ, happy birthday sa iyo. Ba't ba naman happy birthday ang nasabi ko? Eh baka naman marami kang tanggaping cake dyan, CJ, no? Sa iyong birthday. And sa iyong karawan, wishing you good health and more blessings. And lahat sana ng mga pangarap mo sa buhay ay matupad. Lahat sana ng mga recitation, mga exam ay maipasa mo. At darating ang araw ay maging isa ka ng true blue abogado. Ha? Enjoy your day! Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, CJ Cunanan Kailao. Samantala, ituloy na po natin ang mga nakakagutom na komento nyo sa ating topic, question of the day. Ano ang pagkain ng masarap kamayin? Ang sabi po ni Jane Sampang Evasco, basta't pinirito, tinapa, bangus, bulig, at kamatis na may bagoong. Parang kulang eh. Tinapa, bangus, bulig, hito, tuyo, dalagang bukid, galunggong, lahatin na natin, no? Tilapia. Siyempre may mga tinikyan talaga kaya kinakamay natin, pero parang universal talaga, no? Kamatis ang ipinapartner sa mga isda, ulam na isdang pinrito. Ito, tilapia, buro, talong, okra at ampalaya, bunga na nilaga. Oo, tama, no? Kasi very awkward kasi usually kapag kumakain ka ng ganyan, no? Tapos lalagay mo ng buro, parang yung Philippine samgyupsal yan, di ba? Yung tawag doon, yung dahon ng mustasa, lagyan mo ng buro, kakamayin mo yan, parang nagsamgyupsal lang. Si Maria Lynn Bermudez, sinangag with fried egg na medyo malasado. Yan, sunny side up. With kamatis and tuyo, the best almusal dati po sa akin. Yan, ha? Puro may tuyo, ha? Puro isda. Wala bang nagkomento ng ano dyan? Sinigang. O, ito na. Si Fernan Mangilit, sabi niya, paksiw. Oo, paksiw na bangus. Kasi kung hindi boneless bangus ang ipinaksiw, kailangan talagang mahimay ang isda. At tapos may sausawan ka na patis na punong-puno ng siling pula na sobrang anghang. Sarap-sarap kumain ng paksiw. Si Riana Rion Nasuba, buro, pritong tilapia, Gigi, mustasa, talbos kamoting misakub, ing nasi. Trulalo. Masarap talagang ganyan pag yung partnership. Pero ako, no, kahit hindi sa isda, no? Ako kung bulang lang yan, sinigang, mas gusto ko yung kinakamay. Ewan ko, mas nasanay ako sa kinakamay. Kaya kapag dalihin mo ako dun sa mga dun sa mga primera klaseng hotel o kainan, ano bang tawag dun sa mga yun? Parang nawawalan ako ng power. Kumain. Tuloy-tuloy nyo na pong isend ang inyong mga komento sa ating topic, question of the day. At babasahin po natin ang mga yan hanggang matapos ang ating programa, maya-maya po lamang. At sa puntong ito, bigyang daan din natin ang mga anunsyong ito sa ating community billboard ngayong araw ng Biyernes. Inaanyahan pong lahat ng mga mamamayan ng Giginto, Bulacan na makibahagi sa Art All-Night Festival na gaganapin sa March 25 bukas po, araw ng Sabado, alas 7 ng gabi sa Walter Mart Giginto Events Ground. Ang aktibidad na isasagawa ay bilang pakikisa sa Earth Hour 2023. Magkakaroon po ng pagtatanghal, bagong countdown at poster making competition. Isama ng inyong buong pamilya at kabarkada at makilahok na sa Global Earth Hour. Pero mas mainam tayo po lahat dapat ay makiisa sa Earth Hour po. March 25 bukas po yan. Isang oras lang po, i-off po ninyo
ang non-essential na ilaw sa inyong bahay upang mabawasan po ang carbon emissions sa ating mundo. Ikaw na ba ang susunod na mutya at lakan ng Lubao? Ito na, hinahanap na po ang susunod na magiging lakan at mutya ng Lubao, Pampanga. Narito ang tatlong main qualifications para makasali. Ang candidate ay dapat single, pinanganak sa Lubao at nakatira dito at least 6 months. Ang candidate ay dapat at least senior high school student, 18 to 25 years old. Ang minimum height ay 5 feet and 6 inches. Ang application period ay hanggang March 30, 2023. So, may ilang araw pa ho kayo upang mag-apply. At baka kayo nang mapili bilang susunod na lakan at mutya ng Lubao. At para sa mga katanungan at karagdagan detalye, makipag-ugnayan lamang sa FB page ng Bayan ng Lubao. May scheduled power interruption po ang PELCO 2, pinababatid ng Pampanga 2 Electric Cooperative Incorporated o PELCO 2 na magkakaroon ng scheduled power interruption sa March 25. Araw po ng Sabado, bukas yan, simula alas 7 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. 5 hours po yung tatagal ng brownout. Ang mga apektadong lugar ay ang ilang bahagi ng Guagua, partikular na sa Barangay Filomena, sa St. John Street ng LM Subdivision. Sa mga naninirahan sa lugar na yan, paghandaan po nyo ang scheduled power interruption ng PELCO 2 bukas. At heto na, isang tulog na lang, metong nang tutud. At magaganap na ang pinaka-inaabangang alumni reunion ng Santo Niño Parish, Santo Niño Progressive Archdiocesan School ngayon. Pero dati, nung panahon namin, back in 1990s pa ito, 1986, alam ko, nag-nursery pa ako dito. Graduate ako ng 1995, Santo Niño Parish School ang tawag sa Sanay Pass. Bukas na March 25, araw ng Sabado, ang ating reunion sa Jillian's Haven sa Magliman, Bacolor, Pampanga. Ang registration ay magsisimula ng alas 7 ng umaga. Whole day ang program natin sa reunion na ito. Kita-kits, mga schoolmates. And syempre, let's have a great time. Let's reminisce yung elementary days natin. And syempre, magdala kayo ng inyong mga pang-swimming, ha? Huwag na kayong mahiya. Mainit. Kailangan nating mag-swimming. At para sa karagdagang detalye, makipag-ugnayan lamang po kay Miss Merly Pineda sa numerong 0915-187-2949. At sa ating pong pagbabalik, makipagkwentuhan tayo kasama ang kauna-unahang Central Luzon Influencer Collab Project ng CLTV36 at alamin natin ang kanyang inspiring at mga nakakatakam na mga video content. Manatili kang nakatutok at magbabalik ang topic.
programang nagbabalik po ang programang topic. Nandito akong muli kahit mukhang nagugutom na ako sa mga komento niya sa ating topic question of the day. Pero bago yan, nais ko munang batiin ng happy birthday si Koyang Elmar Donaire. Koyang Elmar, sana maging masaya ang iyong birthday celebration ngayong araw kasama ng iyong pamilya, mga mahal sa buhay, kaibigan, mga girlfriend, mga boyfriend, at mga followers, subscribers mo. Koyang Elmar, I miss you. And kung nasan ka man, sana ay masaya ka. And mabigyan ka ng maraming regalo ngayong birthday mo. And lahat sana ng iyong mga pangarap sa buhay na nais mong maabot ay makamtan mo at maging successful ka sa lahat ng bagay. And bigyan ka ng ating Panginoon ng malakas sa pangatuan. Ingatan ka at ang iyong buong pamilya. Ilayo kayo sa anumang sakit at kapahamakan ng ating Panginoon. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Koyang Elmar Donaire. Samantala, ito na po ang inyong mga komentong ipinadala sa ating topic question of the day. Anong pagkain ang masarap kamayin? Naku, binagbabalik-baliktad ko na. Nakakalata na talaga ako. Ang sabi po ni Lilibeth Carlos, tuyo with sinangag and kape. Teka, alam ko yung kape, hinihigop yan, no? Hindi. Ay! Talaga? Oo nga, sa bagay, ang iba nga totoo to, ha? Yung iba kasi, ibinubuhos ang kape sa kanin. Baka si Ma'am Lilibet, tama nga naman, paano mo naman kukutsarahin yung kape sa kanin? Oo, yan, na-stand corrected, tama nga naman. Si Lane Donaire, ningnang bangus, yan, inihaw na bangus, na may ating lagang okra, tiltilan, alubebe, ating aslam, lara. Inihaw na bangus, yan, masarap din yan. Lalo na yung may, may stuffed bangus yan, no? Tapos, ako kasi gusto ko yung may tanglad pa, dahon ng tanglad. Si Nancy Canlas, all-time favorite, paksing bangus, tiltilmeng alubebe, kalamansi. Tingnan mo, yung paksiw niya, may sausawan pa siyang bagoong isda at kalamansi. Di ba maasim na yung paksiw? Maasim pa yung sausawan niya. Marami tayong natututunan sa mga comments ng ating mga viewers. Si Gracia Atencio Flores, mapaling nasi with begukang babi. Nung isang araw, yan, binagoongan ng aking tanghalian and Bicol Express or laing. Tara, manganta na po kabang mapali. Talagang pero di ba pag masarap kamayin yung kanin na mainit, gusto mo hinihipan-hipan. Talagang pag masubo mo kahit napapaso-paso ka, go na go pa rin. Si Efren Gomez, sinapawid langgok, kamote, okra, balasena, sausawan, alubebe, kalamansi with sili. Sarap-sarap naman talaga ng mga comment nyo sa ating topic question of the day. Thank you very much po. Meron pa po tayong isang segment, kaya po, yung mga gustong mag-comment pa, send nyo lang po yan at babasahin natin bago matapos ang ating programa. At sa ating pong kwentuhan, isang local farmer at vlogger mula sa Apalit, Pampanga ang bisita natin ngayong araw. Ang kanyang mga content ay ang nakakatakam niyang mga luto at araw-araw na pamumuhay sa bukid. Bago kung daw siya naging isang vlogger, ay ginagawa niya na ang pagluluto upang mabusog at maging masaya at masuklian ng pagmamalasakit ng kanyang mga katrabaho sa bukid. Kilalanan po natin si Sir Glenn Maglangke at siya rin po ang first Central Luzon Influencer Collab Project ng CLTV36 na i-feature sa CLTV36 Facebook page para may bahagi ang kanyang mga advokasya o para mai-share ang kanyang mga pang-araw-araw na pamumuhay. Welcome sa topic, Sir Glenn! Good afternoon po, sir. Kumusta, Sir Glenn? Kumusta kayo? Okay naman po, sir. Nandito po ako sa ngayon sa bukid, sa Kubo. Sir Glenn, bibigyan kita ng pagkakataon ngayon na i-greet, i-shout out, batiin lahat ng gusto mong batiin katulad ng mga nagdaang mga bisita natin sa programa. Yung mga pamilya, mahal sa buhay, kaibigan,
mga kasama sa bukid. Kasi, Sir Glenn, minsan ka ang luntogen TV, kay ba't? O linto ka pala gen TV, o tiyan mo ginrit, Glenn. So, binibigyan kita ng pagkakataon ngayon na batiin lahat ng gustong batiin. Sana wala kang makalimutan. Go ahead, Sir Glenn. Binabati ko po lahat ng mga sumusuporta sa akin sa sa mga sumusuporta po sa akin sa mga pagluluto ko, ng mga nanonood. Ang dami po kasi hindi ko na lang po maisa-isa eh. Sir Glenn, naiintindihan ko yan. Kaya sa mga hindi ho nabati ni Sir Glenn ng personal sa kanyang batian portion ngayon, sa kanyang greetings portion, huwag ho kayong mag-alala dahil kayo pa rin ho ay nasa puso at isipan niya. Para sa ngayong araw ba, Sir Glenn, ano bang inihanda mong pananghalian ngayon, Sir Glenn? Munggo po. Friday munggo po. Tsaka pritong daing na bangus. Ayan. At bakit yan ho ang napili niyong pananghalian ngayong araw ng Biyernes, Sir Glenn? Meron po kaming ngayon. Meron po kaming geek ngayon, yung pag-harvest ng palay. Pinagluto po natin yung mga tropa natin, yung mga trabador. Sana meron din akong katulad na tropa niya. No? May katropa rin akong katulad ni Sir Glenn. Upang sa mga oras ng taggutom, ipagluluto niya rin ako. And alam niyo ba yung mga Kapampangan kasi ito, fast fact ito. Usually kapag Biyernes, yung mga Kapampangan, kapag Biyernes, ang inihahanda nilang pananghalian o ulam tuwing Biyernes ay munggo o balatong. Tapos may partner yan na kundi Gigi, dalagang bukid, tilapia, at minsan yung mga taga-Bacolor nga, ang ipinapartner pa sa munggo ay paksiw. O di ba? Iba talaga ang panlasa ng mga Kapampangan. Pero Sir Glenn, bago ho kayo naging vlogger, ano ho po muna ang pinagkakabalahan nyo sa buhay? Kayo ho ba nagkaroon ng ibang trabaho bago ho kayo naging vlogger at nagtatrabaho sa bukid, Sir Glenn? Opo, dati po akong waiter sa Baliwag, Bulacan. Tapos 2004 pinasok ko po yung yung pagpa-farming. Tapos nagkaroon po tayo ng paggiik ng palay, yung dresser. Ngayon po mga bago na pong pamamaraan, yung harvester naman. Ayun po yung ano po yung parang nagtulak sa inyo upang parang mag-going back to basics at huli kayo magpunta sa agriculture, Sir Glenn? Nung po kasing namatay yung lolo ko, ako na po yung mawak nung saka niya. Hanggang sa marami na po yung pinaparkila sa akin, mga saka na hindi na po nila nagagastusan. Tayo po yung naglalagay ng palay. Ayan. Sir Glenn, kamusta ang inyong pamilya? May anak ho ba kayo at nag-aaral pa ba sila? Opo, nag-aaral po. Yung panganay ko po, grade 7. Yung pangalawa, grade 5. Yung pangatlo, kinder 1. Ayan. Daycare. Diba? Maraming Saka po yung bunso ko, isang taon na. Nagugulin si Sir Glenn dahil bata pa ang kanyang mga anak. Pero kumusta naman po ang inyong pagsasaka, Sir Glenn? Simula noong 2004. Minsan po nakakaranas po tayo ng pagkalugi. Minsan naman po maabante naman po yung mga natin, yung palay, tapos nung nakarang napakamura ng presyo ng palay. Ngayon po medyo nakakabawi po dahil ang presyo ng palay ngayon medyo tumaas na po. Ayan. Ayan nalaman na natin yung kwento ni Sir Glenn. Pero sa ating pagbabalik, alamin naman natin kay Sir Glenn kung paano siya nagsimula sa paggawa ng content sa kanyang vlog. Marami akong napanood at nakakatakam din ang kanyang mga naipopost sa kanyang vlog. Kaya wag ho kayong aalis at babalik pa po ang inyong programang Topic.
Ay, siya mo. Siya yung guys. Isipan mo yung sabi mo ngayon. May kami yan. Panahon ng pagkakataon, maibabalik. At nagbabalik po ang programang Topic. Happy birthday kay Tamara Tricia Canlas Balingit. Nagugutom na talaga napapalipit na yung dila ko. Tamara Tricia Canlas Balingit. Happy birthday sa iyo, Tams. Sana makabisita ka ulit dito sa CLTV. Kahit si Ray Bravo na lang ang nakikilala mo rito. Marami na tayong mga bagong kasama. Pero Tams, wishing you good health and more blessings. At siyempre, maging masaya at mapuno ng pag-iibigan ang iyong buhay mag-asawa. Enjoy your day, mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Tamara Tricia Canlas Balingit. At basahin na po muna natin ang ating topic question of the day. Mga huling natin ito, comments ito. Anong pagkain ang masarap kamayin? Sa New Jersey, G. Salonga, Jersey, barbecue. Masarap nga pag inaalis mo pa sa stick. Si Tiny Timothy, luto ng atsiko. Yes. Ito, minention pa si Mary Ann Santiago Gana. Tinolang manok, sausaw making patis, ating sili. Ma'am Mary Ann Santiago Gana, baka naman pagluto mo rin kami upang matikman namin ang luto mo naman. Si Marites Pangansalak, alimango. Oo nga naman, kakamayin mo talagang alimango. At alimasag, hindi pwedeng kutsarahin yan. Si Gigi Garcia Mandap, derang asan, sausawan, kamatis, mangga, ampong, bagok. Yummy! Ayan, si Cruz D. Daisy, talagang ininggit pa tayo. Parang king crab yata at saka mga lobster tong ay talagang kakamayin mo yan. Kailangan mawasak mo ang balat ng alimango. Laki-laki at saka yung hihimayin mo yung sugpo. Maraming salamat po sa inyong komento. At ngayon, panoorin po muna natin ang isa sa mga videos na ginawa ni Sir Glenn. Yung magkasama, tatanda at lilipas rin ako, ngunit merong awit iwanan sa inyong alaala, dahil minsan Nakakagutom talaga. Sir Glenn, ba't ganun naman? Bigla naman Sir Glenn, bakit ho kayo bakit nyo ho naisipan munang mag-vlog? Naisipan ko po kasi para na rin sa mga
Dahil po ang hirap ng pagsasaka namin para na mapanood na rin ng mga anak namin yung kung ano yung hirap na ginagawa natin dito sa bukid. Magsumikap sila sa pag-aaral. Hindi lang po para sa akin, pati na po pa sa mga kasama, mga kapatid nating farmers, yung mga anak nila para pagpursige sa pag-aaral nila. Oo, and siyempre totoo yan, no? Ang mga farmers po natin, magsasaka, talagang matindi ho ang dinadaanan ng mga yan. Talagang, physical na trabaho ang kanilang ginagawa sa bukid. Kaya sa mga anak ng mga farmers, sana minsan makasama kayo sa kanila sa bukid upang makita nyo ng personal yung kanilang ginagawa. And dito nga si Sir Glenn, binapakita sa kanyang mga vlog ang kanilang ginagawa. And karamihan sa inyong content, pagkain. Sir Glenn, mahilig po ba kayong magluto talaga? Opo, mahilig po ako kasi po sa bahay namin, halos po ako yung nagluluto pagka wala naman tayong sa bukid. At saka yung mga tropa natin, mga kasama natin, ako po yung nagluluto para sa kanila. Meron ka bang Sir Glenn? Meron ka bang parang formal training o may nakikita mo lang yung pagluluto ng mga kaibigan mo or ng mga magulang mo or talaga may nakapagturo sa iyo kung paano iluto yung iba't ibang putahe? Dati po kasi akong waiter sa catering. Tapos marami rin po ako natutunan sa mga cook ng mga sinasamahan ko dating cater. Yun pala yung dahilan. And yung isang niluluto nyo, kung di ako nagkakamali, parang lagat hito ba yon? Yung nilagyan nyo ng dahon ng tangle, tama ba yon, Sir Glenn? Opo, sir. Bali po naluto yun. Mabilisan lang po kasi gutom na kami. Naguhuli po kami ng palay nung panahon na yan. Anong oras na po kami nakakain? Alauna na yata. Kaya mabilisan lang pagluluto. Masarap yan, Sir Glenn. Paborito ko yung lagat ito. Sana matingman ko rin yung luto mo. Sir Glenn, in-expect mo ba na talagang magte-trending itong mga videos mo? Maraming mga manonood. Alam ko parang may mga videos ka na more than 1 million na ang nakapanood sa mga iniluluto mo at inihahain sa mga kasama mo sa bukid. Bali, nung una po, sir, nung 1K na po yung mga video namin, yung nanonood. Sobrang saya po natin. Di po, yung tuwa po sa naranasan ko po, sobra. Ayan. Nung Sir Glenn, 1 million po yung lagat dito, di ko po expected na magbabiral po ng gano'n. Maraming manonood ng 1 million. Sir Glenn, alam niyo kung Apo. hahabol kayong kung yung mga 1 million viewers na yon, may mga 1 million votes na kayong makukuha, Sir Glenn, dun sa pagluluto po ninyo, no? Pero may mga may mga nagbe-message ba sa inyo na parang kunwari, ano bang nararamdaman nyo kunwari, uy, sarap naman ng niluluto mo, or minsan ba mayroon bang nagre-request sa inyo, uy, magluto ka naman ng ganito, Boss Glenn? Meron po sa Messenger ko, may nag-request doon na magluto daw po ako sa kawayan. Yan. Kaya yung isa ko pong content nung pagluluto sa kawayan. Ayan. So, Sir Glenn, kayo po ang parang magiging kauna-unahan nating influencer na makikipag-collab, no? Project dito yung sa CLTV. Sa palagay nyo, Sir Glenn, paano po ito makakatulong sa inyo? Malaki pong tulong sa akin to. Yung katulad kong small youth influencer. Sir Glenn, may kasama ka ba dyan? Opo, meron po akong kasama. Ayan. Sino po kasama nyo? Misis ko po. Di ba natin para mag-high lang dito sa para makita yung misis nyo,
Sir Glenn, o, di ba? Opo. Asa na si Mrs. Giselle Maglangke. Ayan, mukhang nahihiya pa si Mrs. Mayayain po. Mahihiyain. O sige, Sir Glenn. Opo. Imbitahan mo yung ating viewers na patuloy ho kayong suportahan and para dumating ang araw maraming views ang inyong makuha at makatulong po ito sa inyo sa pagdating ng panahon, Sir Glenn. Sa mga supporter ko po sa FB page ko, marami pong salamat sa inyo sa suporta nyo, sa panonood nyo, like and share na rin po yung mga ginagawa natin video para nung sa gayon mas lumaki pa po yung mga followers natin. Nila po, sir. And siyempre, upang talagang matakam, mabusog ang mga viewers sa mga ipinopost nyong video. And sana'y magpatuloy ho kayo sa paggawa ng content, Sir Glenn. And dumami pa ho sana ang inyong followers. And baka one day, maturuan nyo na silang magluto sa mga putahing inyong ipinapakita sa inyong mga videos. And dalangin po namin na patuloy ho kayong maging successful at maging inspirasyon pa sa marami nating kababayan at upang mabigyan din ng pagkakataon ng ating mga kababayan na makita kung ano ang ginagawa ninyo sa bukid. Oras na po para magpaalam. Maraming salamat po sa inyong panonood sa ating programang Topic. Sa aking anak na si Harper Arabella at wife na si Patricia. Kaluguranda kayo. Ako po si Jody Dizon Mercado Lagarito. Kasama niyo CLTV 36. Atin to. Happy weekend!